Kata. Boom. Eh, minsan pag kinakain ko, nagkakalikod ko. Sige na, mag-drive ka na. Para next time makapag-Uber ka na. Ah, pinipigil mo pala ako! Ay, hindi. Oh, di ba? Ang galing niya mag-drive. Di ba? Kapag ikaw kaya nakasakay dyan, ano kaya mangyayari sa'yo? Hilo ka siguro, no? Ha? Ha, Madam Driver? Ha? What are you doing, Madam Driver?